sa pinto ng malangka. Halong impacto bangko harapin. Ikaw sa kitang inghalong atay ko. Tinangan sa mga suami saya yang aling yang aku sayang di dunia.
siya ay arangan. Sa pangalan ko patuhan, dunyahin at ikaw inulungan. Ay sa ikaw masasang, minsan ako malayo na. Ama sa butinig, mabalik ay mula sa sayang ikaw masasang, minsan ako malayo na. Ama sa butinig, magbalik kay mula sa ama sa butinig, balik ko. Anak pagiging sa tato. Sila sedang diurusin janjinya, mereka kena tindak. Ulo ina dosa, angkat mutiai kurang, pinta kasih nasa, yang ku baikkan.
Okay, tupag-tupag ni Raisa.
Okay, salamat mga timbaro, salamat sa Jadra dan semoga kana tutulan, semoga berpanjangan dan semoga pangayon na tupatuhan mga kalasang kumatong mga rayang. Muna to, bang mga nanugin lijikisin sila ina alta sampai ilaw ta ando kailo pa mga anak nando kailo muna to deno pangayon pa sila dua bang mayan patawron ni nanaksin sila. Sebab kita wajib ang kanain babae wajib magbana demikian inusog wajib mag-asawa na supaya atinya imbi ang mga kailo minsan sila malas na usog babae bang supama sila dilan kali jigi alal dilan ni jigi sentuhan anak mga babae nando kailo minsan nagwambi ang mga iwan-iwan sini na magugas layaw na demikian na sa bangon anak nila usog. Okay, jadi mga kalasang kumato mga rayang duhay matutubuhay law-law na jadi bang manjari mga bata-bata kuno ipatik ako na mga mangod bang matawagin nga bang bata-bata ulihan na magpangalaya pasalam biyayaon paglabi-lamay sa kitin mga dumini lang ta muna din kamo mga organ kubulan mansboy ya lang tayo tado parkala kimawa day sa lang ta biya mga lang ta mag-organ day sa di na mga kasila sa group lang tayo biya na ipidang iban ni Aisha iban na sa lang ta pangalay kaya wapay sa tado parkala pangalay lang tadi nakasibi-sibi sampai lang tamigang na nabuk anak yan atau buk bangod benahinda manisa. Okay, jadi matong mga rayang na matawin biya mga karamihan sa kitero adumini haon makta tubag-tubag ka ba sa nato? Tubag-tubag ka na to? Yes.
Fulgencio to. Kamayari ang Valdamoros. Oh, palabayan niyo. Yan, lapit yan. Okay, tubag-tubag naman sultado. Okay, break it down, please. Ay! Okay, mga lawag-lawag na kita simbihan mga kuwan, ulian ng mga bata-bata, mga itong mga rayang, na mga kapang dada, pipiyong tanay mga mas-mas, ni mga ngalay.
Ikaw na mag-kissing sa inyo. Huwag iyan ka ng kalang-kalang ni Aisha. Ikaw ay namang question.
Plan ka mo. Ato pag inuwi sa Biaslan. Isang dapat na mo, di kayo magalaksulak sa manambay. Okay? Na ayun na pasyon ninyo, maripasal, magkikipot kita, maipon na inyo, yung pagpangalayan ta, ay busong. Nabiyasan,
Ay, nilok tulah yung kamera yan. Ay, nilok tulah. Ikut aja kamu. Ay, Pairing kau kan diisa Alunok ka, palantik ka, hindi-hindian Kasulang ka ng ba pagkasulang
Uy, basa ka ng taon.
Arog-tol mo rin socket siya. Upan sa ating socket. Kita nyo. Kami dugdug magtakon. Basag yan. Ulong ka rin socket. Kita nyo! Okay na. Jadi hari yang mga kilupati ataupun ama at ipasampay kaniyo ando kailo susug kami tagabo karita yung kuno akagwa yaon biya nakahapa at ikaw ang gumawa na jadi makalabay sa papiyaw ng karita ay nombor sing karita kuno yaon kuno ko natin nombor 13 17 13 17 okay 1317 kalau ini long đây có rồi mình kita balik lang mau dikin nano
magpangalay na kita niyo. Okay, jadi sekolah alhamdulillah ano ubos na yung mga magputong cake. Jadi matong mga rayang nabiyaon andog bang manjari na log-logan na to besing kayo natagna. Maglami-lami kita niyo sa bandog kailo. Mataon yung mga gamot yung mga kilo mangitang kita mga lay. Sabab na mataon yung biya mga lauta. Iyan na!
magpata. Sa labing sila ni bukong daran-daran. Okay, yung magpata. Arin dito ka mo lumaway, bang mandiri ibo sa manok kilo, dili no lalabay ni nagdan yan. Demikian, gumamanaw ka mo magbalik din dito, rapasahin nga yung sa... So this, Sakit sinakala dayang balikan walau biyang pugan in pagkasila sa
magsugod. Ayusin sila, baka kung mga kanandok kayo, maglabi-labi na kita. Sa andok piyang ayusin sila, simba mga muna-muna na to, piyang ayusin. Tuan ruma, nausin malayo. Pagkaroon na ako na yung mga maumas, sin pangantin, hinama nila, katutin mga oran nila, sa tukulwarga, magpata, iban si pangantin. Yung kami ni Mago sa Mangboy anak kasawa. Ladies and gentlemen, 4 lads before. Bisa kita rin menget mag-English, yang penting katihan nuning. Bisa na kalita katihan ko. Okay, baka mo yan nagdurungog na ano kayo sa tukalorga ko no at ina magdaula siya one family long sin militan. Inama si pangantin babae, inama si pangantin usog. Kaya ka Sa